Maglalakad. Dito ng road trippers. Halika, tignan nyo muna. Yung venue, yung lugar. Basta. Hala, social naman ninyo. Para ako yung may-ari nung ano. Hi! Ayaw mo na tignan? Ay, may kasama ba kayo? Bakit parang pagod naman tong isa? Ha? Kasi yung nakita, Barkada, Barkada House. Ayun si Oyong. Ayaw mo na sumilip, oh. Diretso na tayo. Ayun lang. Ay, papala pa ako siya. Ay, oo nga pala, andyan na lahat, lahat ng klase ng Uy, ang ganda nito. Gusto mo? Hindi, mag-ikit ka mamaya. Naku, may kwento sila later ko, ichichika. Kasi pangalawang accommodation. May una pa sila accommodation. Tapos ito, tumawag sa amin na nasa Cebu na kami. Sabi, ganyan. Ay, di naka-free kami. Promote lang ni Brenda. Hi, sir. Hello. Hala, grabe naman itong visual ko. Sikihor, pabakat sa Sikihor. Bakit Granny Lobat? Sinolo mo yung Red Horse. Alika, dali, para makita niyo yung mga Bex. Welcome to my farm. Bisyosa. Hindi nyo ako sinabi ang plural pala kayo. So, ito ng pagtatagpo ng road trippers and social climbers squad. Actually, na-meet naman nila yan to sa Hinaguan. Wala to, ano ka ba? Di nagmukha ka saranggola dito sa laki. Halik kayo. Pasok sa farm ko. Ambitious. Si Neil, the road trippers. Oyong! Oyong! Sabi ko, si Oyong, Oyong! Andito na yung birthday girl. Oh, welcome. Ay, si birthday girl, si Lumela. Naalala mo siya yung nagbigay sa'yo ng pambili ng sardinas? Si Britney. Oh. Ang sip-sip na si Britney. Si birthday girl, si Doc Alvin. Sing! Ay, Gwen! Ano kasi swimsuit competition? Ali, dito tayo. Ali, pasok kayo. Dapat kami yung manalo, ha? Ha? Sila ba yung judge? Dito tayo, pasok. Oh, kayo ba yung judge? Sister. Siya ang tiyanak sa amin. Oh, si Arthur. Oh. Si Sir Arthur. Sir Arthur. Sir Arthur. Ginoo ko. Halay, pasok. May langgam, ha? Mga langgam ba? Gwen! Andito na sila. Human Sako. Nasa iswemsab mo. Mamaya pa yan. Ba't hindi ka nakatim? Oo nga. Sinuot pa yung punta. Gwen, si Ate Ling. Siya yung aming Siya sa ano? Ah, yeah. Si Dio. Oo, yung nag-ano. Dating. Lalo ko naman. Ha? May simsa na si Yaya? Si Yaya, hanap ko sa Yaya, Si Kano. Meet my road trippers family. Si Bating. Oo, di ba dapat dito nga ako? Si Ansing po. Ang aming doctor. 21. Dating show. Hindi kami lang. Ito na nga, oh. Umabol na ako. Hala, bakit J. Ford? Paawat. Contest na ba agad? Si Melma. Ito yung lugar namin. Oh, seashore lang. Ay, seaside. Oo. Yung kasama natin, di ba sa ano? Butuan tayo? Yes. Sa butuan ba yun? Yung kumain tayo? CDO.
ganda. Wala ko sino palo ko sa Ang aga mo naman nagdagat. Partida may sugat ha. Doon sila sa siguro doon sila. Di ba dapat may Kasi siguro? sabi niya, at diba na sasabi niya, tsaka huwag kayong mag-alala, ang road trip sa bala sa video. Si Doc Alvin. Sige. Pwede ice. Ay, engineer ka na lang magsabi. Engineer. Ay, hindi kasi yung bahay nila din tabing dagat, di ba? Sambales. Alay, ito. Ano pala? Aurora. O, di ba? Next, dapat pala, ay hindi kasi late na ito nagsabi sa amin. O, pero maganda rin, di ba? Tapos mura lang. Lahat naman fully aircon din yung room. No. Parang. Oo. Yes. Arthur, mag-trunks ka na. Para lumipad na sila. Ako na lang si Mangko, ha? Ay, si... Eto na pala siya. Ang para sa'yo. May kalawang, ha? Ali na! Next time, barkadahan na yan, up and down. May pwede kayo magluto. Ha? Parang tanga to. Gwen, ang kumpare mo pala. Ang kumpare mo, si Arthur. Kakayanin nito yung mga hard mo na drinks. Tirador ng hard din yan. Wow. Ano lang ako, Alfonso na. Diba na? Next time when we come back, wow, English. Aray. Ilang araw kayo dito? Ewan ko dyan, balak mag 5 days. Oo eh. Ay, wala na pala. Yeah, ang mga birthday girls. Oh, Granny. Ganda ng place niyo. Sabi ko nga sana dito na pala, late na nag... bracelet mo. 1, 2, 3, 4. Bilang mo ba yan? Bilang. bilang na bilang. Sister Van! Vanessa. Si Rodessa. Ikaw ang tuloy ng madam. Madam sa madam, ah. Oh, Rodessa. Ito ang ano namin yan, sisa namin ng high school. Meron na lang Iwan namin niya sa farm. Ayan niyo baka punin mo. Groupie tayo. The March Babies. Ang ina mo, isang damit ko, sinuot mo. Bakit naka 90s? Ano ba, swimming 90s? Inanok ko yung chan ko. Favorite ni Ella yan. Oh. Ay, nakakit naman pala. Dinosaur. Oh, di ba? Tapos pwedeng magluto, pwede kayo dyan ano. Kailangan na bumalik kasi may mga pasok. Palibasa kasi day off. Hala, Anseng! Hala! Seng! Hala! Oh. Sige, Arthur. Ngayon ka makipagbuo ng braso. Siyang kinder na nag-swimming. Yung gano'n. Nakakabal naman driver. Oo. Ay, dito na lang. Kasi, pumunta ka ako sa inyo. Yan yung sakit. Sige, halika. Day to you! Kasi Jonathan. Tapos yung ulam, ano? Kain na. Hindi, tanghalian na. Ano ba? Ayan, ano? Halika na. Ako na, may motor naman. Ayan. Guys! Ala, no. Sama muna ako sa kanila, ha? Alas. Anong oras contest? Oy, balik na tayo, ha? Anong oras contest nila? Mamaya, ay, baka bukas na yan. Kasi naulan pa eh. Simsa. Thank you, ha? Hindi, sasama ko sa inyo. Bye-bye. Ay, sasama ka.
Oo. Mamaya alas 3 uwi na rin sila eh. Paa mo. Lagyan mo siya ng ano, effective yun. Kaya nga. Para magsara yung sugat. Wala ako nun eh, yung binili niya sa Taiwan. Ay, bing ako. Ay! Grabe. Di ba na? Masarap siya. Ito nga ramdam ko ano eh. Ikaw daw. Ito oh. Sarap na pasta. Di ba no? Try it. Tinidor mo. Ako para kasi akong hubad pag wala akong dalang gamit. Kasi na lagi ayaw. Lagi ka naman hubad. Ah, ganun ba? Hindi mawala si pun mo. Yan na. Hindi na mawala yung Ikot eh, no? Expose yung likod mo sa aircon. Diba, nilagay na namin yung pangalan nyo, in the middle, maghahang, unahan talaga. One. Yung isa. Yun na. Yan ang inalok mo. Inalok na yung isang bangus ni. Nakita ko pa lang, nanginom na lang. Atot mo na lang. Pa natin. Ay, Ram. Tumama mo na.